Hello guys! Hi! This is yet again another low quality camera whatsoever. Kasi pag low quality ang camera natin, ibig sabihin gamit natin ang phone natin. Kasi yes, I am just filming on my phone. Yes, I know I have to upgrade also my filming. Kimang-kimang. Much preferred video nyo sa channel ko na napansin ko mas marami akong views kapag ganitong klaseng mga videos yung ginagawa ko. So yes, we are going to make a lot of this kind of videos from now on. Not really, I cannot promise, but I will do my best to do this kind of videos. Anyways, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. As you can see, nawala yung ano. So, is about, talagang ganun ako magbasa guys, I am so sorry, I am nearsighted, kaya ako nagsusuot ng eyeglasses sa mga ibang videos ko kasi I cannot see from far away, so minsan pag wala akong eyeglass, like, ganyan lang ako. And her name is Aisha Saripada, I will give a shout out to her, thank you very much, that's her name, Aisha Saripada. Ayan, ang comment na Aisha Saripada. Ang sabi niya, ate, gawa ka po ng about sa paghulog ng pera sa Pinas, kung may bawas pa ba, pag makuha nila salamat po, sabi niya. Okay, so basically, about pera padala sa Philippines. I am talking about here sa Saudi Arabia and I'm talking about my experience, you guys. Kung may iba kayong experience, like, this video is just, I'm sharing all of these things based on my experience, okay? So don't bash me or whatsoever. Okay, actually, I know 3 things kung paano ka magpadala sa Philippines. And though, sa tatlo na yon I tried 2. Yeah, tatlo. Okay, isishare ko una yung Fawri. Fawri is bago ko lang nalaman. Actually, dito ko lang nalaman sa Abha kung nasaan ako. Kasi magkatabi lang sila ng Enjaz namin doon sa pinapadalaan ko. Nung nandun ako sa Saudi Arabia, guys, I used to go to Enjaz. And I don't know, siguro sa lahat, hindi ko alam kung alam nyo, but Enjaz is just a great place para ipadala niyo yung pera niyo. Ang spelling ata ENJAZ, parang ganoon kasi lahat pwede from bank, Western Union, lahat pwede nilang padalahan. Like it's just simple. Let's start sa Enjaz. Pagpasok mo ng Enjaz, meron kang paper na fill upan like that. Send mo yung pera mo. Boom, ganoon na. Meron lang silang charge na I'm not sure kung 18 riyals or 20 riyals, but that is just the charge na babayaran mo. Pagdating dun sa case na kung buo ba nila matatanggap, I believe buo nila natatanggap kasi wala siyang bawas kasi nga kaya may charge fee kasi yun na yung parang additional na bayad mo, ganun. Pero one time nung tinanong ko yung nanay ko before, nung nandun ako sa Riyadh, sabi ko, ma, nagpadala ako ng, for example, let's just say 10,500 for example. Usually daw, hindi daw talaga 10,500 yung dumadating. Minsan, may bawas sa 10,500. So, ganun yung nasabi ng nanay ko doon. Pero hindi ko na natanong. I didn't ask more in depth about about that topic. Kasi minsan din naman, higher siya. Like, wala siyang bawas, pero mas mataas konti yung nakuha niya sa expected ko na padala. Kasi guys, pagdating nyo sa Enjaz, sasabihin kagad nila kung magkano yung palitan sa Enjaz. Like, every day, the palitan will change. Like, iba pala sa internet guys kesa sa pagdating mo mismo doon. So, minsan kung nagka-calculate ka ng magkano ipapadala mo sa internet, pagdating mo doon, iba din. So, ganun yung ano nun, computation doon. You will follow the computation of the place na kung saan kayo magpapadala. So, yeah. Gusto kong pulot ko today guys pag Miss Universe. Okay, yung Fawri naman is just katabi lang siya ng Enjaz namin. And hindi ako nakapadala doon ever kasi unfortunately yung ikama ko, yung aking residence ID, iba yung aking English name sa aking Arabic name. So, hindi daw nila pwedeng gamitin yon. And ginagamit siya ng friends ko. Same process, may isusulat, ganun din. Ang difference lang nila guys is always mas mataas ang palitan ng Fawri at mas mataas ang palitan ng Fawri sa Enjaz. When I say palitan, it means mas mataas yung exchange rate. Like, mas mataas minsan na basta you can really see a big difference sa Fawri tsaka sa Enjaz. So, kung may Fawri kayo, much better magpadala kayo sa Fawri kaysa sa Enjaz. So, yes. And also, you guys, pagdating sa limit, I believe per person, may limit ka na 20,000 riyals ang ipadala mo per day. I believe, ganun siya. Kasi nagpadala yung kasamahan ko dito ng worth 20,000 kasi nag-loan siya. And, yun nga, 20,000 lang per day kasi hindi niya pwedeng ipadala lahat. So, nakatulong siya. I hope nakatulong yung ating content information. And last but not the least, guys, is the most convenient way na ginagamit ko is Al Rajhi online banking. Sa aming hospital dito, ang sahod namin is sa Al Rajhi, and fortunately, we are fortunate enough na meron siyang ganitong application, guys. I will show you. Itong application ito. I-download nyo yung application na Al Rajhi Bank kung Al Rajhi ang gamit nyo. Pag na-download nyo yung application Al Rajhi Bank, it's very simple. Mag-register lang kayo. Pag registered na kayo sa Al Rajhi na app na yon, pumunta kayo sa inyong... Guys, umutot ako. Sorry, inuutot lang ako. Okay, pag meron na kayong account na yan, kailangan nyo iparegister yung account na gusto nyong papadadalahan monthly. Like for example, my account at saka account ng nanay ko. Kailangan yung pumunta sa isang Al Rajhi counter. How will I say this? Hindi siya sa Al Rajhi Bank mismo. Kahit sa parang Al Rajhi counter na parang pwedeng nang magpapadala kayo ng pera. Pagdating doon, merong booth doon na kung saan sasabihin nyo na magre-register kayo ng bank account kasi papadalahan nyo online. After nun, guys, re-register nyo everything and all. After 24 hours, it will appear on your cell phone. So, as easy as that. Kung gusto nyo magpadala, pindot lang kayo. Hindi nyo na kailangan magpamasahe. Hindi nyo na kailangan magpila ng mahaba. Isasend nyo na agad. Masasend na siya agad sa Philippines kasi nga na-register nyo na. There is a charge also, 21 reals. I am sure about that kasi yun yung ginagamit ko. Sa Fawri, meron ding charge. I am not sure kung magkano. But every time na magpadala kayo, guys, is meron talagang charge. So, ayun na. I hope na-explain ko siya ng maayos. So, ang preferred ko is ay Al Rajhi kasi nga kahit nasa bahay lang ako. Anytime na gusto ko magpadala, I can do it kasi nasa bahay lang. It's very convenient for me. And also, even 21 reals siya, mas expensive yung charge niya. Mapapamahal ka naman kung magpapamasahe ka pa at yung pagod mo na nasa bahay ka lang magpahinga matulog ka is it's very, very worth it. And also pala, guys, pagdating sa exchange rate, mas mababa ang exchange rate niya pag dun sa phone kaysa pumunta ka mismo sa actual like Enjaz or Fawri. Hindi siya ganun super duper baba, but you can really see the difference na medyo mababa. For example, nagpadala ka sa Enjaz same day, nagpadala ka sa Enjaz it's 14 reals. Sa Al Rajhi Bank, yung sa phone mo, it's like 13.5. Like, ganun ang palitan niya. So, ganun lang yung ganun lang yung difference, but it would really make a big impact kapag malaking pera na ipapadala nyo lang. Makukompute nyo, mas malaki pa rin yung padala kapag nandun kayo sa Enjaz or pupunta kayo dito mismo. And I prefer, like, I highly recommend doing that na sa phone nyo. For example, meron lang emergency things na kailangan nyo magpadala. At least, meron kayo nakasave siya sa phone nyo, diba? Sa bahay lang kayo. Yeah, I hope I explained myself well. I hope na na-share ko ng maayos yung information na nalaman ko. Again, you guys, I really appreciate if you ask me something like about OFW life para ma-share ko yung mga experiences ko dito para, you know, I can, yes. And look forward also for one more question kasi meron pang tinanong sa akin dito. Gagawan ko siya sa next video ko. Regarding, yes, there is one more question pa nagagawan ko, and yeah, yun na, guys. Thank you very much for watching this video, you guys. I hope that you subscribe to my channel if you're new to my channel. At huwag niyong kalimutang mag-toothbrush. Remember, you guys, to keep safe all the time and God bless you all, okay? Bye! Masalama!